So guys, sa hindi pa nakakilala sa akin, ako nga pala si Im Almie Joy Pepto. At kung baguhan ka pa lang dito, huwag mong kalimutan mag-like, mag-comment at mag-subscribe. So let's start guys. First na gagawin natin is pumunta lang tayo sa ating Chrome. And search natin dito is youtube.com. Tapos, click lang natin tong red na arrow pa ibabaw para ma-desktop site natin siya. Tapos, desktop site lang natin. Tapos dito, click lang natin tong profile icon natin sa gilid sa ating YouTube. Itong profile natin. Tapos, click natin tong Your Channel. And dito guys, click lang natin tong Customize Channel. Pag ito yung lumabas, antay lang tayo ng kunti. And dito na sa Channel Customization. And punta lang tayo sa Branding. Tapos dito, may makita kang profile, picture, cover, at video watermark. So, dito tayo sa cover, itong banner image. So, upload lang tayo. And select na tayo kung saan yung picture na i-cover natin. So, yung sa akin, ito na. Click lang natin tong done. So, meron na siya. Ito yon. Meron na siya. Tapos, i-publish lang natin. Sa gilid, publish. And, save na siya guys. So, tingnan natin sa ating YouTube kung meron na ba siyang cover. So, nandito na siya guys. Yun lang kasimple kung paano natin lagyan ng cover yung ating YouTube channel. So, yun lang po guys. Sana nakatulong sa inyo. At kung meron kayong mga tanong, mag-comment lang tayo sa baba kasi gawa natin yan ng video. So, bye-bye!